Binabista. Puta, Ganyan lang ba gawin? mga laro ba? Papa Obet is here. Another day, another life, another blog. Panibagong araw, panibagong kwento, mga simpleng sandali ating binubuo. May saya at aral sa bawat paglalakbay. Kasama si Papa Obet, tuloy lang sa buhay. Sa bawat lugar na ating pupuntahan, may bagong karanasan tayong matutuklasan. Kwentong mula sa puso, tunay at makulay. Mga alaala nating hindi malilimutan kailanman. Kaya halina kaibigan, samahan mo ko sa biyahe. Bawat araw ay may dahilan parang umiti at mangarap muli. Papa Obet is here, tara na sumama. Another day, bagong saya ang makikita. Another life, bawat sandali mahalaga. Another vlog, bagong kwentong kasama ka. Papa Obet is here, sabay nating harapin ang bawat umaga at bagong gawain. Sa saya man o hirap, tuloy ang lakbayin. Kasama nyo si Papa Obet hanggang sa dulo natin. May kwentong nakakatawa, may kwentong madamdamin. May aral na sa puso'y ating babaunin. Sa simpleng kainan o malayong destinasyon, bawat tagpo'y bahagi ng ating misyon.